FM News. Tinanggap ng Patar Boat Operators at Fisher Folks Association ang iba't ibang klase ng bangka bilang tulong pangkabuhayan sa ilalim ng DOLE Assisted Livelihood Project. Malugod na tinanggap ng mga benepisyaryo ang dalawang crystal clear kayak, banana boat at 5 to 8-seater double-engine wooden motorized bangka. Layunin ng proyekto na mabigyang suporta ang malagong turismo sa lugar upang matulungan ang mga benepisyaryo na kumita ng doble nang hindi kinakailangang lumayo sa kanilang komunidad. Sa datos ng Bolinao Tourism Office, mas tumaas ang bilang ng naitalang tourist arrivals sa barangay Patar mula Enero hanggang Abril ngayong taon na nasa 333,688 uwihambing sa 276,439 na tourist arrivals noong 2023. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.